Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Nauuso na naman ang nakawan dito sa amin. Para hindi ako manakawan, gagawa ako ng door alarm. At ito, hinahanda ko na ang mga kailangan ko. Mga lumang gamit ko sa pisonet. So nakatambak lang, so para mapakinabangan, gagawin ko ng door alarm. So guys, panoorin nyo na lang ang aking invention.
Ito na guys, ilalagay na natin sa paboritong daanan ng mga magnanakaw. So testingin natin guys, saksak natin sa 220, then tulak natin ng bahagya. Testing natin uli kung talagang hindi siya papalya. So okay guys, tulak uli natin, kunting tulak lang.